pagbilad ng palay sa kalye. Tama ba? Suriin natin yan at Johnny TV. Good afternoon po. Ayun. Ayun, pare. Naku, pare. Ang napakagandang topic nito ng pagbibilad ng palad sa... Ay, palad ng palay sa... palad? Ano? Kailan mo binilad ang palad mo? Pagbibilad ng palay sa kalye, pare, daming issue dito. Lalo na sa mga motorista. Naku. Panoorin muna natin. Sige, to. Play ba ko, ha? Sige. Bago pang device, ibang klase, nag-upgrade na sila. Lupit, ano? May okay, bago sana, silang no? Ano, device. Oh. Ayun nga. Diba, natanda mo nung bumiyahe tayo na, no, mga long rides natin sa mga probinsya, na-encounter natin to, no? Oo, na-encounter natin yan. Ilang beses. Nako. Mabalala siya sa Nueva Ecija, papuntang Nueva Ecija, Tarlac, maraming ganyan. Nako. Yun nga, di ba? Ang tanong, tama ba o hindi? Eh, naku, napakasimple naman. Alam naman natin lahat na mali yan kasi highway yan, daan yan eh. Di ba? Wala silang bilada ng palay eh. So, kasi ang palay, kailangan mabilad. Kasi kailangan yung matatandaan mo, oo, yung palay na yan, kapag hinarvest yan, that is color green. Ah, oo, green pa pala yan. Oo, tapos oo, green yan. Magiging brown. So, tapos, pag binuklat mo yan, ng, kunyari, ano na siya, no? Pwede na siyang buklatin. Sa loob niyan is yung mismong bigas, brown yun. Yung tinatawag nating brown rice. Same din ng brown rice sa white rice. Pareho rin. Yes, parehas lang sila. So, kikinisin niyan, magiging white rice na. Kinikinis. Pag dumaan sa milling yan, kikisisan yan. Oh. Ganun yun. Ang mangyayari dyan, puputi siya ng puputi kasi kinikis-kis siya. Yun, no. Yun ang mangyayari dyan. Kikinis siya. Yung video pala natin, no, nakuha natin dito kay Romeo Sagon. Hindi ko sure kung siya yung farmer na nag-ano nito or sila yung gumagawa nito. Medyo nakakaano rin kasi dahil baka yung mga farmers natin talagang kulang sa facilities kasi kaya ginagawa nila yan. For sure, kulang sila sa facilities. Walang pwesto, di ba? Kaya nagbibilad sila sa kalye. Eh, yun nga. Pero siyempre, hindi naman dapat i-tolerate yan. Dahil kalye yan eh. Marami na yatang na-disgrasya sa ganito eh, no? Marami nang... Marami na, pare. Ako, muntik na ako dyan. Muntik na akong sinaing dyan. And, ang isa sa mga reason is kasi pag nadaanan mo yan, dudulas ka. Eh, yun talaga. Tapos, yun talaga diba, mangyari. Diba, siyempre, umaga to, tanghali nakabilad, diba? Oo. Pare, pagka tanghali, tapos yung long ride ka, tapos puro ano, ang hirap makita niyan. Hindi mo makikita. Hindi mo kasi talaga halos, maraming nadidisgrasya dyan kasi biglaan yan eh. Biglaan, tapos kakulay ng ano, medyo malapit ng kulay sa kalye, minsan gano'n, di ba? Tapos bigla magugulat ka, nasa palayang ka na, shit. Lalo na kung matulin-tulin ka, ganyan ang mangyayari sa'yo. Delikado yan, men. Road hazard yan eh. Talagang isa siya sa magiging dahilan ng aksidente. Yun lang ang tanging magagawa niyang palay na yan. Bukod dyan, yan ay nakakapagpataba sa tao, yung palay niya. Ayun nga eh. Ang tanong, pag bigla kang nandun ka na sa palay, di ba, ano kaya ang best gawin dito? Huwag kang pipreno siguro. Huwag kang pipreno. Daanan mo lang yung palay. Huwag kang magagas. Daanan mo lang siya dahan-dahan. Hanggang sa Para engine ano ka lang, no? Sakto lang. Kasi pag nagpreno ka dyan, ay nako. Nawala? Sinong nawala? Nawala. Hindi, napuputol lang. Ah, yun, okay. Ayun, so, yun nga, pagka biglang promeno ka dyan, ano kaya mangyayari sa'yo, no? Gulong ka dyan for sure. Gulong ka na talaga dyan. At mangyayari dyan, pare, para kang sinangag sa pala. Sinangag. Hindi, pero yun nga. Parang napaka dangerous niyan sa mga motorista. Ayun nga, ayun, no. Eh, para sa kabilang side naman, sa halimbawa sa side naman ng farmers, although hindi natin tinatolerate yan, yun nga, sabi ko kanina, baka kulang talaga sila sa pwesto, sa facilities, sana naman tulungan na lang sila ng gobyerno para may tama silang bilaran. Kasi kailangan din na talaga yung mga farmers, pare, nawawala na sila, dying breed na yung mga farmers ngayon. Ayun, nawala si Alvin for some reason, hindi ko alam. Baka... Ayun, bumalik uli. Ayun na. May tumatawag eh. Ah, okay.
Pero yun nga, sabi ko nga, no, yung sana suportahan na lang ng government yung ano, yung mga farmers natin na may kulang sa ano, sa facility, sa pwesto para mag-operate ng maayos. Oo. Dapat talaga magkaroon sila ng sarili nilang bilangan or gumawa pa kung magkakaroon ka ng palayan, siguro hinarvest mo na, meron kayong malaking plastic, yung mo ibilat sa palayan, total, wala pa naman pakinabang yung palayan na yon dahil pinagagaling pa yung lupa na yon. Basta ah, sa ibang paraan. Oh, wala ganun pa itatanim doon dahil aayusin pa yun eh, pag natabas na yun eh. Ah, hindi ko alam ang ano. Kaya lang kasi, ang hirap kuhanin ng palay sa lupa. Hindi, siguro dapat may yero sila o ano. Oh, ganun. Dapat meron silang plastic na malapad, iahain nila, hindi sila magpipilat. Oh. Kasi delikado talaga. Ayaw sa gusto natin, iniintindi naman natin yung mga farmers. Ano, farmers. Ano, kailangan gumawa ng paraan para paano pa maibibilad yung panay sa mas safe na ano na paraan. Mahirap yan. Maraming beses. Ako, maraming beses sa muntik. Hindi pa naman ako sumemplang. Pero muntik-muntik ka na akong mamatay dahil dyan. Ah, talagang dinaanan mo na talaga. Dinaanan ko siya talaga at dumulas na ako at sumemplang na ako. Ah, sa palay. Oh, sa palay. Sumemplang na ako. Kaya lang, yung dahil nga sa experience ko rin sa pagmumuto, dahan-dahan ko siya hanggang sa na out of control na siya, kumatsad ako ng dahan-dahan. Ah, hindi naman talaga rapid na ano. Oo, oh, hindi naman. Oh. Pero yun yan, nakakagulat. Ako rin, nakasagasa akong yan talaga. Buti na lang, mabagal lang ako, nakita ako na. Pero wala na akong choice kasi minsan may kasalubong ka eh. Oh, totoo. May kasalubong ka, tapos medyo malapit-lapit na, hindi ka pwede talaga mag-abrupt na preno dyan. Yun nga. Pag nagpreno ka dyan, dulas ka na. Oo. Yun nga, sana nga suportahan yung mga farmers natin. Ayaw naman natin tirahin yung mga farmers nito na ano, na para bang sobrang laki ng kasalanan nila. Talagang kulang lang talaga sila sa facilities. 'Di ba? So government talaga 'yung makakatulong niyan. Ayun. Dapat talaga ayusin nila 'yan. Well, ginagawa 'yan sa mga merong malalapad na daan. Kung mapapansin mo, malapad-lapad 'yung daan. Yung isang lane kinakain nila 'yan eh. Oo. Yun nga. Kinakain nila 'yan. Mas magsasalubungan. Although hindi naman nga nila ginagawa ito sa high traffic areas. Doon yan sa mga mahabang daan na konti-konti lang ang dumadaan. Doon nila ginagawa. Pero yun lang nga, may bulaga. May bulaga. Ayun. Talaga yan. Sige na. Siguro, hanggang dito na lang. Usapin na to. Yung palay talaga, importante yan sa taong bayan dahil yan ang isa sa paborito kinakain natin araw-araw. Eh sana, I'm sure bilang-bilang lang ang nadidisgrasya dyan. But still, makakadisgrasya talaga siya, dapat magkaroon pa tayo ng ibang programa. Kung saan natin pwede ibilad ang palay natin, huwag sa daan. Yes. Sige po. Hanggang muli. Darby po ito. And with... Si Tom Megatron Max Alvin. At kasabi, yes. Load po tayo ulit sa susunod. Bye-bye! Bye-bye!